Ay, hindi kayo nakaharang to, ano? Hindi naman. Kaganino mo? Kaganino mo? Kaganino? Yan naman ako. Sikat yun. O, diba? Complete gear kayo. Pwedeng ready. Siya as player. Tina! Ano na? Pagbaba natin, ano, nag-lose ka na ng 100 pounds. Ayun, may tungkod. Ay, daming bag ko eh. Wala. Ako nag-basket. Nandito na sa sarili ko eh. Kahit na kami guys, kailangan Isa na lang yung bigyan. Oo. Pagkakit tayo. ito yung tungkod sila kayo. Ampucao.
ka pa? Yun na. Sabi mo pag di ka na okay ah. Ito ba tigil ba natin? Hindi. Iwanan ka namin. Miguel, pa-picture ka ba? Ha? Hinahawak mo lang kasi sa akin yung cellphone mo. Wala akong plano ng pa-picture ah. Hoy, may ano? Unaan mo scramble? May santol. Game. We're here at campsite. Banahaw. May mga friends. Woo! Pangin na po yun ah. Wow! Ayan! Ibis buhay oh. Hello! Padaan! Makikiraan. Mamaya tuhuri tayo dito, lagdag tayo dito. Ganda ng aso, no? Hihiwalay din kayo. Maghihiwalay din.
Okay, gapang care. Sir, buka ka pa. Laki oh. Kapulo. Sarap ng balat, di ko pa nabubusan. Basa ko pa lang, di ba? Ha? Kaya nga tayo nag-hike ng Tuesday para may pahinga kayo ng Wednesday. Bago ka, sisihin ako ni TL. Ako sisihin ni Tiel. Ito yung may promoter eh. Ako, kasama nyo ako eh. Oh, stop. Call center kayo lahat. Saan? Ano yun? Utang na video. Alam kong ganas na yan eh. Wala ka maganda. Wait, rest day. Rest day. Yeah! Oh, diba? Record holder. Wala yan. Ito mo rin.